Good evening mga master. Itong episode na to is cleaning ng natin ng fishing gear natin. So i-share ko din sa inyo kung paano ko nililinis yung fishing gear ko after a fishing session kasi importante yun para mas tumagal yung gear mo. Kailangan alagaan mo talaga siya lalo kasi pag nababad sa salt water o nalagyan ng salt water kahit pa paano yung salt is corrosive elements. So kailangan mo talaga linisan, especially yung reels mo. Kailangan mo linisan, matanggal yung mga salt doon sa mismong reel mo kasi minsan hindi natin maiwasan na mabasa yung reel or let's say malaglag or nalublob sa salt water yun kasi magsisimulang masira yun, especially kung nagsimula na siyang mga lawang, doon masisira yung reel mo. Malaman mo na lang, tumutunog na. So yun, yung maintenance talaga is a must pagdating sa mga fishing gear kasi alam mo, salt water. So simulan na natin, tuturo ko sa inyo kung kasi bago pa lang ako, natutunan ko rin siya sa mga kapwa ko angler, sa mga kasama ko. So kung meron kayong suggestion o mas magandang way kung paano linisan yung mga fishing gear natin is comment nyo lang sa baba. Comment nyo lang and titingnan ko yung mga comments nyo and ito susubukan ko siya. Pero sa ngayon ito yung tinuro sa akin ng mga kapwa ko, yung mga kasama ko. So yung gagawin natin. Okay guys, simulan na natin. So nandito tayo sa ating kusina. Tinanggal ko na siya, disassemble ko na ito, and yung mga rods. Inihiwalay ko na sila. And ang una kailangan natin yung cloth, tapos WD-40 para sa mga moving parts, pampadulas. Linis din. So mamaya pakita ko sa inyo kung paano ko siya lilinisin. So kailangan natin ng tap water. Bubuhusan natin to ng tubig. Okay? Unahin natin tong reel. Bubuhusan lang natin ng tubig. Yung nakita ko din to kay Regs Fishing TV. Kay Regs Fishing. Nakita ko din binuhusan niya ng tubig para matanggal lang yung mga salt. Tapos ikot natin. Ganyan. Para malinis siya, matanggal yung mga salt elements. So natin isa. Ang gamit ko pa lang ito, nasa yung pangalan ito. Itong isa kong reel is Okuma. Yung gear ratio nya is 6.2:1. Okay. Tapos itong isa naman Shimano Nasi. Shimano Nasi C5000 XD. Ito yung Okuma ano ba to? Seimar C40S. 6.2:1. Hindi ko gaano kabisado pa siya pero kasi bago pa lang tayo, 3 months pa lang tayong
sa sa larangan ng pag-fishing. So yan, ikot. Okay. Tapos nyan is punasan lang natin para wala yung excess na water. Punasan natin. Then saka natin lilinisan ng itong towel na may tubig. Tapos may konting WD-40 para mawala talaga yung, kasi sabi nila yung WD-40 daw is pang tanggal din ng salt water yung mga residue. So try natin. So saka pampakintab na rin. Yan. So mamaya i-disassemble ko to para malinisan sa loob. Punasan lang muna natin. Or pwede ko nang gawin ngayon para tapos na. Yan. Disassemble natin to. Isa natin ito. Yan. Yung spool niya. Isa natin yung loob. Tap lang para baka sumabit dun sa may spring masira yung spring. Pwede naman tayong gumamit ng cotton buds para mas maabot niya yung mga sulok-sulok. Then kung wala nang grease, pwede natin lagyan ng grease. Mamaya ako na pagbabalik kasi susundutin pa natin ng cotton buds. So yun, yung spoon. Tapos ito, yan, di ba may tubig? Tanggalin natin yung tubig niya. Ikot. Diba? Ito naman, hanggat hindi mo muna buksan kasi bago pa naman to. Huwag na muna natin buksan kasi okay pa naman yung braso niya dyan. Siguro pag tumagal-tagal na saka ako siya i-maintain, saka ako titignan. Careful lang sa paglalagay ng grasa. Huwag masyadong madami kasi parang makina din yan. Pag nadamihan mo ng langis, medyo karalgal. Hindi smooth yung railing. Kaya pag maglalagay ka ng grasa dyan, tamang-tama lang para madulas siya. May lubrication. Ayan. So, set aside. Itong isa naman. Ito mas maganda to. Ito tunog pa lang. Shimano kasi. Yung Okuma medyo may pagka-rough siya. Hindi ko kursunada. Pero hindi ko alam yan yung pinakauna kong binili na reel So ito ang ganda niya pero mahal. Nasa bili ko nito 426 real. Discounted na yun kasi employee ako. Sa pinagtatrabaho ko kasi ito meron silang fishing gear. So sayang naman kasi pag sa labas mas mahal pa to. Shimano quality naman talaga.
Ito, nasa 300 plus lang yan. Mura lang, kaya hindi ko gusto, hindi ako satisfied sa quality niya. Yung smoothness niya, hindi ako satisfied. Parang may angle na matigas. But, comment nyo guys, baka may alam kayo. Kasi itong ukuma ko minsan pag ginaganyan ko may matigas na parte, parang tumitigas siya. So kung alam nyo kung anong possible na problema, comment down nyo guys, para malaman ko naman kung ano, and turuan nyo na rin ako paano i-repair siya, para hindi na tayo pupunta ng repair shop. So ito guys, kung nagugustuhan niyo yung video na ginagawa ko, please like this video. Don't forget to subscribe and share nyo naman para dumami yung mga subscriber natin, kasi nagsisimula pa lang ako. Baka naman pwede. Di kaya naman, pa-share na lang. Salamat mga master, salamat in advance. Tingnan mo ilalim niya, yan, pulido, ang ganda ng, pero papalit din ako ng braid nito. Medyo konti yung braid, 100 meters lang to. Yan, okay na. So next nating lilinisan, tingnan mo, kintab. Next nating lilinisan is yung ano natin, yung rod. Tayo sa washing ng mga gamit natin. So gagawin natin ngayon, lagyan natin ng konting WD-40 yung rods, tapos yung ipupunas natin sa ating mga gear. Okay, so yun, dito na tayo. Punasan natin ng yung medyo basa na merong WD-40. Tap. Pala yun. Shout out kay Elmer, nakasamahan ko dito, nandito sa malapit sa akin, nagkakape. Nandun, yun. Na makintab pa.
konti lang naman, wag masyadong maraming WD-40. Tama lang na matanggal yung mga salt kasi hindi mo maiwasan na nilinisan mo ng tubig pero may natitira pa rin niya kahit pa paano, kaya double natin ang lalagyan natin ito, WD-40. Siguradong malinis na malinis. Saka hindi puro to, may tubig to, lalong tawag, basa. Ganda ng pagkain eh, parang bago. Ay, mo. Kumikin na video. At least meron siyang extra layer para sa salt or sa tubig, hindi siya gaanong didikit agad. Kasi may konting langis. Yan. Okay na. So, ito naman, real. Kailangan natin yung linisan ng maigi. Tapos yung mga hindi mo maabot na ito lang gano'n. Yung mga siksik. Cotton buds lang. Yan. Yan. Ito yung portable lisa natin loob. Pati ito. Tingnan mo kung mayroong grasa to. Yan. Kailangan linisan, tanggalin to, linisan. Ito kailangan din lagyan ng grease. Yan. Ito, meron pa. Mayroon, medyo madami pa to. So, ito kailangan natin konti. So, lagyan natin yan mamaya. Okay. Punasan lang. Ayan, ganda ng pagkakintab niya. Diba? Linis. Kintab, parang bagong-bago. Esperan natin ng WD-40 itong mga moving parts na to. Kanto-kanto na may tubig. Yan. Hindi kaya naabutin. Yan. Natin linisin to, kailangan natin ng konting greasing para sa mga moving parts na yan. Hindi lang. Kunti lang. Konting-kunti lang. Moving. Yan, mga moving parts.
natin. Ito, lagyan na natin ng konti. Ito. Konti lang. Kasi meron pa namang grasa dun sa yun. Okay na. Yung mabilis matunog to eh. Hindi gaya nung Shimano, medyo mas smooth siya. Okay, one down. Para ready na ulit tayo sa ano natin, next fishing natin. Tigas ah. Maparami. Sa bearing na. Uy, parami nga. Masyadong matigas. Yan. Para laging madulas. Ito, wala pang maintenance yan. Siguro taon ang bibilangin yan bago lagyan ulit ng panibagong grasa. Pagkakintab. Matalsik yung fluid. So yan. Okay na. Lagyan natin konting grasa dito sa may gaya nung kanina. Yan, iangat natin ng ganyan. Tapos lagyan natin yung grasa dito sa may stem niya. Yung grease na ginagamit ko pang reel talaga to. Hiningi ko dun sa workshop namin na may nagagawa ng ng mga fishing gear. Libre na, di ba? So yan. Okay. Smooth. Ang ganda talaga ng Shimano. Yun. Yung master. Okay na. Ito, lagyan din natin ng grasa. Wala nang wala nang grasa to. Yan. Lagay lang natin. Sa ano niya. Yan. Okay. Ready na. Ready na ulit sa laban. Sana may mahuli na tayo next time. Yun. Balik natin itong okay. So tapos na tayo. Yun lang gagawin. Every time na may fishing session kayo, yun lang na ang gagawin nyo. Gagawin ko pala. Kasi yun ang natutunan ko. Pero comment down below kung meron kayong mga mas better na way kung paano linisin itong mga fishing gear natin para tumagal yung buhay. Hindi gamit lang ng gamit. So yan, tapos na tayo. So guys, dito kung tapos ang cleaning vlog natin ng fishing gear. If you like this video, don't forget to subscribe and hit that like and share button. Also, click nyo na rin yung all bell button para lagi kayong may notification sa mga
new videos ko, new uploads para lagi kayong updated. So, alright, dito na tatapos and see you next time on Books TV. Goodbye.